Probinsyang vlogger. Good morning mga katiksay. Kagigising pa lang. Maagang maaga. Ang oras natin dito ay alas 6. At magbibihis na ako mga katiksay. Para tayo ay makalakad ng maaga. Update lang mga tiksay. Nasa taas pa tayo ng puno ng nyug. May natamaan tayo. Gurami lang. Hindi ko na nakuha ng katiksay dahil tinira ko muna. Katiksay, ayan. Marami lang. Kasi marami lang gurami. Kasi ulit tinapunan. Kasi tama yun katiksay. Mama rin tayo. Katiksay.
Third catch natin to, katiksay. Ano? Tumama tayo, katiksay, tumama. Sanang mahuhulog. Sumabit, katiksay, sumabit. Yun, tiksay. Yan. Good size na, katiksay, good size. Salamat sa. Thank you Lord. Thank you Lord. Ang katiksay. Thank you Lord. Update lang mga tiksay. Jan's Fishing TV. Kasama ko. So, tiksay, ito lang tama natin. Ito lang. Kaya Jan's Fishing TV, yan tama lang niya. Umuulan na, katiksay. Mamalas-malas pa tayo dahil yung bala natin ay naputol. May isang maniniksay. Welcome to the Ispansong. So, update na lang tayo sa next video natin. Matatagalan tayo dahil gagawa pa tayo ng bala. Peace out.